Alright guys, second session dito sa Basista. Ayun, matangkad din yung babae guys. Nasa 28-29 to. Ayun, tumutuwad na. Pusa na yan bibigay. Ayun, subukan natin kung kaya ni Ace na mag-isang mag-stud. O may hilain, hayaan mo lang. Ilan na yung babae. Okay, ayan nyo lang. Matututo yan. Kaya mo yan, Ace. Ay putek, yun talaga mahirap. Yun talaga mahirap pag umawi. Sige, try mo lang. Nabitin lang yan. Hanggat wala pang sugat, okay lang yan. No. Pag hindi matanggal yung isang niya. Yan guys, yung sinasabi ko na yung iba sabi nila hindi na kailangan ng shooter. Tingnan nyo, bigay na yung babae pero pag naipasok na yung titi ng ano ba yan, putotoy pala, sorry. Baka mabantay ni Metal Boss. Pag naipasok na yung ducks ni ni Ace, nagagalit na yung babae. Pero tingnan nyo naman, bigay na po yung kifi ng aso. Yan na, para hindi tayo umabang. Tingnan nyo kung gaano kalaki si Bumblebee. Ayan, tumutuwad na. O, yan, di ba? Nakita nyo? Bigay na yung babae. Pero once na may pasok na yung ducks ni pototoy ni Ace, ayaw niya. Isa pa, last. Pag ayaw talaga, wag na. I-shoot na natin. Ayaw mo? Ayaw mo ipag-stud? Sige, lapit mo lang. Wala pang dugo eh. Wag na. Yan na, nagkakadugo na yan. Di ba guys? Bigay na po yung babae pero ayaw magpasapag. Yan yun. Yung sabi nila, hayaan nyo lang. Hayaan. Yung magka-damage pa yung mga aso. Alright niya, hawakan mga. Lasal, check na natin. Ito yung busal. Ito na natin sa delikado. Magka-damage si Ace. Ito. Mabilis lang. Wait lang. Babasa. Yung isa. Kaya okay na sir, try natin. Patulong. Teka. Dito sini yan. Dito ka sa ulo. Huwag mo dito sa dalawang ulo. Teka. Friends, adjust ka na. Tara. Tara na, Ace. Teka. Okay na. Ace, tara. Huwag matakot ka. Pati din. Sir, itali mo nga maid si sir. Ihirapan tayo. Bisa ka sir, sa baba na lang.
Ace! Gulo-gulo mo ah. Last. Sino mahal umampot na yung titi niya? Tigas pa. Tigas pa. Kaya lakad mo. Go. Ka. Natatakot na siya. Baba ka na, boy. Nakatakot ka. Ngayon, nayakap ka. Ngayon, tayo nga ulit ang tubig na. Yan, baba na. Dali mo na dito. Yan siya. Alright, load. Nilay na, Ace. Nagumuto talaga. Okay lang isa. Portati na po doon. Yun, alright guys, lock and load. Pasista Pangasinan, yun. Maraming salamat pala kay Master Shooter ng Alaminos, si Sir MG Baldovsi. No, maraming salamat sir. Yun ang sa mga naghanap po ng shooter dyan sa Alaminos area, kontakin nyo lang MG Baldovsi. Alright, malupit yan guys. Matinik yan. Pogi na, magaling pa. Alright. Kinamas po. Ika na rin.